sinasabi tungkol sa iyo dahil baka ako para mo na akong kapatid. Walang sundo, walang hali, tinatawag ka bang pangit? Hindi naman masakit sa iyo. Subalit ngayon ganito, bakit away doon, bakit away rito? Kung hindi pa tayo kahit maliliit na bagay pinapalaki, sana'y babalik na lang sa dati. Dahil ako ay nagsisisi, sana hindi mo na ako